flip na punta dito sa... lang namin sila ngayon, may ano sa may mas experience sila sa amin pero kaya eh. taon nyo. Galingan nyo. Laban na ngayong gabi. Shoutout sa lahat ng mga kasama natin, lahat ng mga represent collab, lahat ng supportang tunay, live at online, lahat ng sumuporta sa ating ngayong bago ilipin nyo na ka. At sa kanan ko, Naga City, Bicol Region, represent para sa inyo. Bumiyahe pa na napakalayo para sa event na to. Maghihay tayo lahat para kay Cripply at Topper. Patel. Yun. Maraming salamat, Jason. Ako ba? Shoutout sa Papa Tantan na Patel. Yun. Maraming salamat, Jason. Salsal. Ang pagbabalik ni Topper, pero bakit pa? Sa kaliwa naman, Las Piñas at Dasmariñas, Cavite represent para sa inyo. Maghihay tayo lahat para kay Slack One at yan. Tanong ko lang sa'yo, sa dinakang sanay kang palagi. Mas malayo yung biyahe, no? Cripply at Topper, pinili nila. Mauna si Slack One at K-Ram. Tig 2 minuto dapat. Pero pakinggan natin to, enjoyin natin to. Ahon 15, day 1. Unang banat, K-Ram, Slack One. You look like familiar to me. Tupac Abunda, right? You know him, Yao? Yeah, I know you. You're the son of a bitch, goddammit, did the 1v1 MC with the winner in the comment. Yes, he is. And this is Topper. You know him, Yao? I'm sorry, who is you? He's the MC and partner in Dos por Dos. Never heard. The MC with Muay Thai. Muay Thai? Muay Thai? Muay Thai pa na to? Ano baka barili ang mukha mo ko? Isang... Hoy! Matapang yan mga yan, papalagyan, urago niyan eh. Sabi nga nito, janitor ka daw, work from home. Sabi na pamilyar ka, ngayon ka pumalag sa may L-top! Puta ka, kala mo tapang-tapang mo? Nagkamali kayo, masyado kayo matapang. Nagkamali kayo ng pinasok na tarima. Ilang taon mamag-insayo Para sa amin ay makina. karumal-dumal sasapitin na itong mga dukha na pabida. Iiwanan namin putas-putas yung mukha nyo na parang mukha ni SpongeBob! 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 SpongeBob yun eh. Hindi, matapang to mga to eh. Tangina kasi. Nakita niyo yung poknat ni boss? Yun ang simbolo kung gaano kayo kabilis tumakbo. Paano? Vuelta Balentong 3. Kasama ni boss tong 2 putang inang to. Napaaway si boss nun, tinulungan nilang tumakbo sila. Ang lalakas nyo, men! Imbis na tulungan nyo, Na andun agad kayo sa kanto, nasigaw. Sige, subukan nyo! Sige, subukan nyo! Naumay nakakasapak yung isa kay boss, subukan nyo! inabot na ng Alfonso yung batok, subukan nyo ba rin? Ulado na yung buster eh, subukan nyo! Ito ketchup na eh. Muay Thai pa tong baklan to. Mukhang sa mga moves ni Ongbak, yung back lang inaral mo. Kaya naranasan tuloy ni boss yung di niya dapat maranasan. Dahil sa kaduwagan ng pares na to, naging mami si boss kinabukasan. At eto naman, Oh. napanood nyo ba yung interview nito sa linya-linya mga ropa? Kinakahiya niya doon na nagtatrabaho siya bilang driver sa Coca-Cola. Pinapahiram pa ng company car yan. Tapos di mo ma-flex? Tigas! Alam ba ng kumpanya nyo na yung sasakyan nila, ninanakawan mo ng gas? Oh, ang di namin maintindihan. Bakit hindi mo masabi doon sa linya-linya? Anong nakakahiya doon sa kumpanyang nagbibigay sa'yo ng gasolina? Ano? Oo, nagnanakaw to ng gas. Tapos binibenta niya rin sa mga ropa niya na buy. Tamang refill, tapos sa bote din ng Coca-Cola nakalagay. Rebranding yan? Coke Red? Puta ka, lalabanan mo pa yung Petron? Kaya yung iba, Coke tsaka JD, mini-mix nyo. Eto Coke tsaka Premium, mini-mix mo. Maasenso ka na, oh. Oti pa! Isipin mo, dahil lang sa battle, nagkakotse ka. Kaya para sa amin, Isa kang malaking hipokrito! sayang naman Yung mga naibon mo, deposito! ina ka, kaya pala galit ka sa Coca-Cola. Kasi sa flip top, 30K na ang TF. Dito humahasil. Samantalang sa trabaho niya sa Bicol, Eagle, 50 pesos ka per battle. Ang ina mo, kami pa sasabihan mong squatting? Excuse me! Kaya na namin uminom ng sexto lang di nakikipaglibing!
Di mo alam pinagdaanan namin kaya wag nyo kami hinahamak. Bakit? Naranasan nyo na bang umiyak sa hindi nyo kamag-anak? Magpuyat buong gabi, halos magsayang ng oras. Nagpupusoy kahit pitikan puta para lang sa sopas. Kaya wag nyo kaming hinahamak. Di nyo ang tunay na hangarin. Na dating sa patay lang nabubuhay, ngayon iba na yung buhay namin. At ikaw, iyabang mo na yung kinikita mo sa trabaho. Oo, kumikita ka kahit papano. Pero kita din nila yung kaibahan nitong sumasampa sa barko sa sumasampa sa entablado. Kaya mas deserving kami. Bitch! Deposito? Okay naman to, deposito. Motos. Tinakbuhan daw namin si Enigma. Tarantado halang ba? Nabugbog daw si Sir Arik dahil sa amin. Buti nga sa kanya. Limang taon na akong sabik. Sa barko talagang na-board. Pero kung di nawala yan, malamang TF niyan, di nyo afford. Ngayon muling nagbabalik. Fresh pa galing ng abroad. Pagkat alam ko din, Na-miss nyo rin, nag-iisang Rebata Lord! Malapok. Ato, yo! Thank you. At usapang Lord, Manuel, alam mo na yata kasunod. Tense na tense tong malaterens, nanuntok pa talikod. Ganyan ba mga kabitenyo sa suntukan talikuran? Sa bagay, si nanay at tatay, maaga kang tinalikuran. Ouch! O ano, masakit? Sunod na yun. O baka sabihin masyadong personal, damay-damay magulang. Natural na una sila, kaya malaki ang pagkukulang. Putang ina ng estilo mong unpredictable. Lugi ka ngayon, di tayo magkaantas. So'y Captain America kontra Thor. Worthy ka pero di ikaw ang may-ari ng armas. Subukan mo man mag-aklas. Iiwan lang kitang baklas. Kaya habang maaga pa kay Ram, Mag-book ka na ng angkas. Tangina si Slackwan daw yung bagong meta dito. Hanep, pero TF, umi 8.5. Nung kinopya ni M-Site si GL, saka mo ginaya si M-Site. Trainugtot gamit niya sa banatan, tapos feeling meta talaga lang. Wa-epek yan mga yan, mandaragat kalaban mo lang riles sa karagatan. Kaya panes ka sa banatan, sa kanya kawawa ka lang tol. Kasi kaya kanyang lapastanganin kahit sa wikang Espanyol. Goto na may tokwa with igpat merong laman. Before you ato madre, meaning nun, I fuck your mom. Dami niya nang alam na lingwahe. Lupit talaga ng kalugar ko. Ganyan talaga nagagawa pag kargador ka sa barko. Pero oo, fuck you. Pero fuck your mom, puta, kantutin mo siya. Islakwan lang yung kiram kasi wala kang ina. Putang ina. Alam nyo ba kung anong karime ng klong? Si Islakwan na klong. Alam nyo bang nakulong to si Slakwan, kaya may kaso pang pending yan. Ako, sa barko, pag walang magawa, nagiging fisherman. Eto, pag walang magawa ng pipishing scam, scammer! Kala mo, yung kaso mo hindi mauungkat sa flip top? Eh mas malala pa yan sa ginawa ni Topper na pangnanakaw ng whip cap. Nakaw, whip cup, pakyo ka KitKat. Modus neto ni Gago, bibili ng madaming SIM card para madami siyang account. Nanalo ka ng 20,000 pesos. Yung galawan mo pang clown, total magpapasko. Pag nangaroling to, dapat na kayong mag-bounce dahil Islakwan is coming to town. May bayad pag nag-shout out, sabay magka-cash out. Tangina mo ka dapat sa'yo i-knock out. Islakwan is coming to town. Si Kira may baog, no need na mag-vasectomy. Si Slak... Ikaw ba si... Si Kira may baog, no need na mag-vasectomy. Si Slakwan ay scammer. Si Kiram walang mother. Aray ko, pre! Putang ina nyo, nandidistract kayo nung tuunto ninyo. Yung galaw nyo napaka-dirty.
On the first day of vlogging, scripted mga bading, Suntok ang peke ang baboy. pupukpuk pa ng kahoy. Kasama silip na maoy. Yung vlog nyo napaka-corny. On the second day, putang ina mo. Tao ba to? Hindi. Ginagamit ng tao. Oo. Sinusuot. Oo, Brad. Giraffe. Giraffe. Sinusuot giraffe. Utang ina, giraffe. Yung utak mo lumipad sa kabobohan ka na, Willie. Isang wannabe sarap na sa kampi ko gustong humalili. Yung katangahan mo si Pat di lang makikita sa TV. Na humabaliig parang giraffe, kakakopya mo kay Cripply. Tang ina, grabe humakot ng clothing, galawan nyo, greedy. Mga buraot, walang segue na si Tanitoper, Cripply. Pangungurakot yung gameplay, karakas nyo, greasy. Kaya naman tong SK pinapalayas ng city. Tang ina, nung ako'y nagbalik, amateur ka ulit. Walang nagbago dun, mang. Nagpatulong ka sa banban. Yung batch nyo, malalamon lang. Di mo ko kaya sa 2x2 at mas no match ka sa 1-on-1. Mas ganun. Okay, ikaw na. Oy. Ukinang ina mo, labo. Gusto mo tirahin ka ex mo? Yung ex mo, di ba iniwan ka? Oo, si Christine. Yung tinuri mong asawa. Paglipat di ba ng ibang bansa, pati bubong nyo sinama. Putang ina ka, sabihan mo pa akong baog. Puro ka kakornihan. Tang ina si Boss Arik na nagkaanak siya sa edad niyang 41. Mukhang last battle mo na to, pre, ha? Oh. Round 2 na. Okay, round 2 na. Okay. Dito naman tayo mag-focus kay Mr. KKK. Kalbo kinis kintab. Hindi. Kalbo kang kupal ka. Bakit ka nagpakalbo? Kasi nabasa mo sa comment, gusto mo din ng clout. Siya daw yung master ng crowd control, pero ngayon siya yung kinokontrol ng crowd. Sa ginagawa mong yan, Cripply, dapat ka ba na maging proud? Eh kung di ka pa nagpakalbo, wala kang malakas na round. Tanga! Binola mo lang sarili mo. Tangina, master crowd control. Huwag mong dinadama yung mga tao sa ginagawa mong katangahan. Matatalino na mga manonood ngayon, hindi mo na mauuto yung mga yan. Yan, Las Piñas, hinihingi ko ang buong puwersa nyo, sabay-sabay natin siya sigawan. Kalbo ang masamang roll-on! Kalbo ang masamang roll-on! Kalbo ang masamang roll-on! Tangina mo, At roll-on! speaking of roll-on, natenga ka ata. Walang gig o kahit ano. Pinanis ka pa ng bahay nyo kasi mas may movement pa sa'yo. Kaya ka kinakarma. Sinabihan mo si Husky. Hindi, huwag ka magulo. Sinabihan mo si Husky na yung bahay nila gawa sa 50 hollow blocks. Ganun ka kahambog. Nakakahiya naman sa bahay nyo na sinalba lang ng nyog. O kinarma ng gusto. Itong putang inang to. Nalipat yung bahay sa harap ng bahay na pinagchichismisan nyo. Ultimo nga kay Topper, inggit to. Kasi pinangarap niya din maging seaman kaso mas pinili daw mag-rap. Kakahiling mong maging seaman, ayan! Naging seaman kayo lahat! Yung dagat na nag-adjust sa'yo, hayop ka! Oh, baka sabihin masyadong personalan. O baka sabihin nyo masyadong personalan. Yung lugar nyo, bakain lang talaga. Nung pumunta ako sa inyo, yung kanal may biyos na nakabara. Anong ginagawa nun doon? Ang gulo-gulo ng lugar nyo dong. Puta kung si Topper nakasampa sa barko, ikaw nakasampa sa bubong. Tang ina mo, Kasamba sa bubong. Kaya ano, ginagawa ba namin biro yung trahedya? Mga utak di matino? patunay lang na sa tadhana, mas masakit kami magbiro kasi di ba dinamay mo yung magulang ko sa laban natin? Yung kakupalan mo lantad. Pagkatapos nun, yung papa mo, kinuha din ni Papa Jesus, di ba? How sad. Tuwan-tuwa pa naman yung mga kumpare ng papa mo, ikaw topic pag sila tumatagay. Tapos pag pinapanood nila battle mo, iba pinapakilala mong tatay. Awit! Di mo man lang na-shoutout bago sumalangit. Kaya ako napapanood to ng mga tatay natin, alam kong proud sa akin aking papa. Samantalang papa mo kinakahiya ka, sinasabing anak ka ni Plasma. O sayaw, tama na drama. Dito naman tayo. Hoy Topper, napakinggan namin mga kanta mo. Ang dami mong tigyawat pala. De, seryoso.
Isa to sa mga nakitaan ng potensyal kung basihan ay laban sa kahapon. Pero nung nag-akyatan pa pedestal, biglang gumarahe to paglaon. Ibig sabihin, nandito ka lang dahil sa kanya kahit hindi ka man sang-ayon. Nakakatawang may tow ka sa pangalan, pero yung kripli pa yung nagatak sa'yo para makaahon. Seaman ka, di ba? Pero di ko minamaliit yan kasi di rin naman ako nakatapos. Okay, magsuusap, gago. Seaman ka, di ba? Pero di ko minamaliit yan kasi di rin naman ako nakatapos. Pero marunong kami tumanaw ng utang na loob, ikaw yung flip-top, kinalimutan mo na halos. Kaya paano ka naging balanse kung wala ka rin naman sa ayos? Sumasabay ka lang sa alon, kami naglalaro sa agos. Naglalaro sa agos. At Tingin mo, yung pagiging seaman mo, kinaangas mo na, boy? Tanga! Sa lahat ng kilala kong seaman, ikaw lang di marunong lumipad. marunong lumipad. Gago to. Puta, pero may talento to si Brad. Anong talento? Nakita mo, magaling siyang kumanta. Galing kang kumanta. Yung boses mo kanina, pang R&B ah. Buti na lang nagsiman ka. Pero seryoso, narinig nyo, may boses naman talaga mga chong. At alam kong napakinggan nyo yung isa sa mga kanta niya na You Are Not Belong. You are not belong. Don't trust the enemy. Sabi niya kay Aser, Masasaktan sa akin tong as, tawagin nyo akong tubol. tubol? Tigas mo, tol? You're the shit. So paano yun? Pag yung as ay naghangin, Umutot. eh paano naman pag yung tae mo maugat-ugat? Puro root. Putang ina! Pero may hidden talent din to. Na yung tae niyang tubol, kaya niyang gawing iget. Kasi pag ayaw lumubog ng tae niya, dinudurog niya ng bidet. Anong bidet? Tanga, Bidet. dinudurog mo ng bidet, bobo! Tangina, seryoso? Pinili mo maging tubol para lang masaktan mo yung as? Laruin mo ba naman yung lubot eh? Talagang tubol yung lalabas. Kinang-ina mo, punong-puno ka ng katangahan. Sino ba ninuno mo ha? Si Eva at Adan? Buti nga kahit papano pinagbigyan pa to si Tukmol na makaahon. Pero ngayon tuto pa rin namin ang pangarap mong maging tubol Pagkatapos ka namin na malamon. Di. Serving kami. Gusto ko daw sumampa sa barko. Sabi nito ni Hype Beast. Ayokong sumampa sa barko, gusto ko sumampa kay Irish. Tapos yung tatay ko daw, namatay. Yung angulo mo ang pangit. Okay lang kasi alam kong kakantutin ng tatay ko yung nanay mo sa langit. Tapos, tinira pa yung pagiging seaman. Ang yabang naman ni Foreman. Tapos, ano pa yun sina? Tapos, puta, awit, tigyawat. Wala pa rin tatalo kay Arik. Ikaw ba si pasabit-sabit kung kanino sa akin kaboy makukulata? Papalit-palit ng makakapitan, isa kang unggoy. Isa kang balimbing, kitang-kita yung pambababoy mong lantaran. Tong overconfident na hinete, maiiwan sa karera dahil walang kabayong kalaban. Alam mo naman kami hubog mula nung unang dumating. Kami nagpakahayop sa tunog kaya may simpleng pasaring. Hindi nakakapagtaka kung ba't si Sayad na bading. Kasi ngayon nandito na yung mga hayop sa galing. Tangina, gangster ba talaga to? Sanay sa gulo? Gangster ba talaga to? Sanay sa gulo? Kabulaanan, puro kwento at imbento kahit di niya naranasan parang kada bangit ang Bermuda, puta. Puro lang istorya pero di niya nadaanan. Tapos kay Poseidon ka mag-aangas, di ka ba nauga? Para kang si Wilson ng Castaway. Sa dagat na wala, abang duguan yung muka. Tangina, tas kung makapag-bars, feeling bigatin, puro ka bokaw at dahil. Eh sobrang bobo mo, di mo alam na yung Bermuda, triangle. Di mo alam na yung Bermuda at sulok? Kasi nung nag-aral ka, puro ka birmuna at pulutan. Di mo walang kasagutan, puro ka pakaharutan. Di ka nag-aral, kaya naman ngayon baon na baon ka sa utang po. Tanam mo, kalaba mo, malawu, tang mo. Kang to mga bagito na amateur kahit magsama pa sa minku. Lang dapat magal sa balutan, di ka pa pakinig ilabutan. Kami dito'y malinaw na halimo puta di na matatauhan. Masakit tong makalumang dalawa katawan yung magkakalagu. Saan sandal sa pader mga putang inabutas sa jackhammer to tagusa.
ina nyo? Putang ina. Ilong ni Kairam to. Yung ilong mo kay Ram tabingi. Alam mo, tingin ko dyan, parang nakagantong butiki. At kung makapanglait ka kay Nikki, kala mo kung sino kaklong. Eh pareho lang naman kayo ni Kripling, may diferensya sa ilong. Pero sa'yo ang liit. Nakakatakot at iba. Pag mayroon siyang isang kulangot, di na siya makahinga. At alam niyo bang may shota to si Kairam? Pepersonaling kita, iwan ko lang kung di ka mag-iba. Tangina, ang hirap nyo kausap, sabay kayong nagsasalita. Sample. Sample. Alam niyo ba yung event sa Dasma? Ang ganda, sana makanood tayo. Ganon sila magkwento, para nagchichismisang magka-office. Sabay-sabay ang puta. Ano kayo, Jabawokis? Puta, para sa bayan. Tong feeling big fish, parang sa bayang makakain. Sabay man kayong magkwento, pero di kayo makakasabay sa amin. At nakitira ka daw kay Poison. Uy. Nagsama yung dalawang may pasensyang maiksi. Baka mabalitaan ko na lang, sabay kayong nagbigti. Tanginang to ang lulungkot, yung kalungkutan sinusulit. Pag naglalaro sila ng tag of war, nasa liig yung lubid. Tangina nyo, mga squatter! Yung bahay nyo ang dudumi. Di lang kayo makapagbigti ng maayos kasi wala kayong kisame. Matutupad pa rin yung gusto nyo, pakihanda na yung kape dahil suicide pa rin ngayon kasi kalaban nyo kami! Eh ano naman daw kung nagsusulatan sila, kahit maraming di sang-ayon. Si Jordan daw at si Lebron, di lang mag-isa nag-champion. Yun daw ay teamwork. Unity, Eh pagkakaisa. sumusuwag ka ng amo, kaya huling laban na semplang. Ibig sabihin pala ng pagkakaisa, pagkakaisahan nila si Shernan. Yan na ba yung samahang moderno? Yan na ba yung samahang moderno? Kasi tumernong puro talk shit kayo sa kwento. Tapos mag-unity, magsisiraan, puta, ano yung 3GS gobyerno? Pakina Kairam, Slack One, isang pa-fame at pa-lame. Pipiling malakas na tandem nung nawala kami sa game. Pambabody bag yung aming aim. Pakinuhitan kanilang name. Pagtapos kitang 2-0, you will never be the same. Gano'ng kadakya? Hoy, kalbo! Tangina, sinabihan mong ang dumi ng bahay namin, ayos din. Nakakahiya naman sa bahay nyo na yung bubong nyo tarpaulin. Sabi niya, nagsama daw yung dalawang maliit yung pasensya, kami daw ni Poison. Ang ina mo, bastos ka. Alam mo ba nung nakasama ko yun sa bahay, malungkot yun. Paglabas, nagkakarakrus na. Okay, sige, round 3 na. Throwback muna tayo. Year 2020. Kasagsagan ng lockdown, nasan kayo nun? Wala. Kahit silip man lang. Para sana nakita nyo, pre, kung paano binalot ng pagkadismaya si Boss Arik sa dami ng mga MC tumanggi. Sa liit ng venue, ramdam namin yung lungkot. Sa liit ng venue, ramdam namin yung lungkot. Imbis na sa init ng mga laban. Para lang maibsan, nilabas namin kulit namin. Simpleng biro, may tawanan. Simpleng biro, may tawanan. Utang ina mo, simpleng biro, may tawanan. Kaso nga lang, yun nga pala, dumating yung puntong hindi inaasahan na yun din pala magiging dahilan kung bakit i-hate kami ng tao katagalan. Wala kami magawa eh. Yun talaga dapat gawin. Wala na mga MC. Tas ngayon kayo nagsisibalik ang mga putang ina na parang walang nangyari. Mga crowd favorite pa, ang tatapang. Ang gaganda ng imahe. Tas ngayon kami, yung mga tao kung ano-anong komento sa amin ang binabato. Kinukuyog kami ng hate na hindi naman dapat kami ang sumasalo. Pero para sa'yo, boss. Tatanggapin namin yan lahat. Handa kami sumalo ng galit o kahit kami pa maging kontrabida. Handa kami maging anino ng mga mahal yung idol, maging balanse lang yung liga. Ang ina. At kaya wala ka nung quarantine, ngayon malalaman nyo kung bakit. Kasi sa barracks kami-kami lang, wala kang crowd na magagamit. Madaya! Daya ka! At ngayon, Yun na yun. Sinasabi ko sa'yo. Hindi yan. ito na natin. Yun na yun. Sige na. Hindi yan eh. Putang ina ka, binago mo nung Martes! Putang ina mo. Ay, putang ina mo. Ayop ka! Yan mo, may ugali oh, boss. Practice kasi panay shawarma. Labanan mo mag-isa. Magaling ka eh. Semis ka eh. Labanan mo. Ang ina, kahit magtulong pa kayong tatlo at sinadya namin na magtampuhan, Kasi alam kong papahanap mo. ano papahanap mo? Sabi ko sa'yo hindi yan. Tangina mo. Seryoso, kalbo. Usap tayo.
Sinabihan mo si Husky na nalilibugan siya pag pinapalitan ng diaper anak niya. Tangina mo, wala na sa katinoan yung kokote mo. Nasa ayos pa ba yan, hangal ka? Yung fetish mo sa sanggol, sa kalaban mo binabato ng pilit, gago, hindi mo yun masusulat kung hindi mo yun naisip, manyakol! Tangina! Handang mandamay ng bata? Makapanakit lang tong pabida? Nalilibugan sa pepe ng sanggol? Ganun ka mag-isip ng linya? Kaya dapat binabasag yung bungo mo! Tangina mo naman eh. Makasuwang ka dyan eh. Ano, kaso? Oh. Ay, hindi po sir, okay na po. Magpakamatay po na lang ako. Ay, wala. Ano naman? Kasi ako, manghihilot lolo nito. Eh, lolo niya, manghihilot. Lolo Sige, niya, pag-usapan manghihilot. natin. Kumustahin natin yung lolo mo manghihilot. Grabe siya. May nagpahilot sa kanyang buntis kasi napila yung kamay, inay niya. 2 centimeter. Grabe mang masahe. Imported pa yung gamit niya na unan. Tapos yung oil pa na pamahid, galing sa pinagprituhan. Grabe. Tangina, grabe talaga, pre! Puta, pagkatapos mo magpahilot, amoy kalamares ka eh. Putang ina ng lolo mo, di man lang makaramdam. Huling hinilot niya tapos nakatulog, puta ginising ng langgam. Kaya, pag masakit katawan mo, pwede ka pahilot sa lolo nito, Boss Arik. Nagbebento sa lolo nito. Kaso, Palayok nga lang yung gamit. inang yan. Alam ko may ano rin, Extra extra service service din yan. 1.5. 1.5. Ano, boring ba? Ano, unpredictable na? Eh paano kung yung style tol ng yung idol gawin kong Konkreto! Paano pag yung style tol ng yung idol gawin kong Konkreto! at pumatol, wag humabol kasi nga Kumpleto! ang aming kumento sa inyong Bento! saktong rifle sa iyong eyeball kasi alam kong papahanap mo. Yun! Tama. Yun! Tumama din. Tumama ka. Ha? Mula sa system to the nation na nagmula pa sa aming brain. Yung pwede na mamain dahil nauna yan sa game! Isang piling veterano at isang naghahabol sa fame. Kung ikukumpara sa amin, we will never be the same. Ha! Mas deserving kami. Hinahanap ako nung quarantine nitong mga mukhang bayawak. Baka nakalimutan nyo, andun lang ako sa bahay, puta, tamang Cyril Manabat. Nakakabitin. Buti pa si Cripply. Ako, alam ko, di nyo ko hahanapin ng quarantine. Nakakaingit naman. Tapos, nagdadrama ka, no? Di, naiyak ako, putang ina. Congrats, bigyan kita 20 mamaya. Tangina nyo, what's up mga third generation supremacy? Pinatunayan nyo lang yung akusasyon sa pandarayang utakan. Pustahan, tangina, tong dalawang to nagsulatan. Nagpapasahan kayo ng ideya, Chong. Saksi ako mula noon. Kala mo mayroong depresyon sa dami ng bumubulong. Sa 3GS, may maoy, May banlag. may depression. May tinalo ni Cripply. Malupit na organization. Anong third generation? Kailangan nyo medication. Hoy! Lampas tao magmedyas. Sobrang bobo mo mag-basketball kaya pinapaulan ng kani-arik ng kantsaw. Nag-aaway pa kayong dalawa eh. Pareho lang naman kayong ampaw. Tangina, ganado lagi mag-basketball. Punong-puno ng energy. Tinalo niya daw si Reaper. Sinong Reaper? Yung Reaper eh. Tanginang to, magaling mag-steal, magaling mag-rebound, mala LeBron James tong gagong to. Kaya di nakapagtataka na si LJ ang idol mo. LJ, ang syota ni LJ pilit niyang sinusulot. Nag-aasam, makasundot at yung kondo maisuot. Ayaw niya daw sa syota niya kasi yung guhit ay lukot. Ulol, alam namin po kini Irish ay supot. Pinagyayabang niya pa dati na si Irish yung number 1. Pinagmamalaki niyang nakuha niyang virgin, yung asawa niya na single mom. Yung asawa mong katulong, na mukhang walang naitutulong, nakakadirim pang gigilan. Yung asawa mo is lakwan, mukhang di mo pinag-isipan. Minor daw yung asawa mo.
Puta, grabe pumili to. Ulul, nag-asawa ka lang ng bata para mukhang malaki yung titi mo. Si Slakwan, 28. Yung asawa niya, 19. Naintindihan kong malibog ka't kinakantot mo siya kahit meron. Sobrang bata ng asawa mo, team song nyo, Coco Melon. At ikaw, lagi kang dinadamay ni Enigma, kaya karir mo sumigla. Ginagawa niya na dati yan kitoper, vendor ka pa lang ng paminta. Kung wala kang hype ni Enigma, malamang gago badang ka. At kung di yan nagsiman, tangina mo, yung followers mo nasa kanya. Kaya ngayon, Arik, tatanungin kita. Harap ka, please. Sino ba yung totoo at hindi poser? Sino ba yung pinaka-stupid? Si Kairam ba o si Tokel? Tangina na mali. Tangina balimbing tong gagong to, di na pwedeng pagpaliban. Laging nasa kabilang liga, mas gusto nyo dun yung palitan. Bata to ni Gasol sa PSP, mas kanyang naibigan. O bata to ni Pibos, yung matalik mong kaaway. Pero kung banggaan lang ng bossing, Phoebus versus Enigma talaga naman na pandiin. Pero Enigma worldwide, pag nag-rap mala, Eminem. Si Enigma, andun kay Andrew E. Pero wag kang magtampo, men. Malay mo, next week, si Pibos, ando naman kay Francis M. At ang yayabang yung sa mga kanta. Sabi niya, oh, Putang ina nyo, lahat kayo itutumba. Slakwan. Tangina mo rin, maglaba ka ng punda. Kasi ang dumi, nakakahiya kita nung FB Live mo, Brad. Kung nagsasalita lang yung punda, sisigaw yon ng nigawat. Ano? Mga dugyot na uligbak, nagpipiling hubog na din to. At dahil sobrang dumi ng punda, wala kaming tulog sa inyo. Mabubugbog, mararighteous one. Basag mukha na itong bad guy. Yung natapat ka sa Sailor Man, iiwang kita na may pop eye. Tanggal eyesight, paka black eye. Di usapang ichigo pag iniwang kitang Ngayon bangkay. nagbabalik aking apoy, kayo tatanggap ng backfire. Tingin nila sa COVID ay sunshine. Parang mga nurse sila, that's right. Dahil Dahil kung walang pandemic, mawawala kayong spotlight. tangina nyo ha, magaling ka mag-bars. Magaling ka mag-jokes. Mga patawang puro ngawa. Usapang classic, usapang history. Agwat ng tandem malala. Nung kami nag 2x2, nagka-tournament. Nung 2x2 nyo, puta wala. Kung tingin nyo mas magaling kayo sa amin, Ba't hindi nyo yun nagawa? Round 15, day 1. Triple Topper versus Kairam Slakwan. Mag-ice 1 beses para sa kanilang 4. Ang boto ng Urado. Pangit na lang 4. Boto ng Urado, 5-0 mag-iay para kay Topper at Crippling. Shoutout, sir. Yawa. Yo, Ship Bus, Zero TV, Karen Colon, floating kay Street Mali. Black Manila. Offer tsaka si Cripply. Pero yung round 1 binigay ko yun kay Slakwan tsaka kay Ram. Ang ganda na si solid. Sobrang dikit nung round nila kaya hindi ko ma-judge. Tapos second round lumamang ng konti yung Cripply Topher. Third round ganun din. Dikit lang yung third D. Hanggang sa matapos yung round na Binoto ko sila Cripply at Topher. Ang nila mga, kasi may mga tao pero parang mas talaga. Kasi mas effective tsaka mas nakakatawa kaya round 1, round 2 binigay ko kay Cripply at Topher. Round 3 Kahit medyo kinapos na talaga ako, na talagang boses. Salamat dito sa hype na to, sinalo ko. Akin yun, akin. Kami. Para sa akin halos ano naman niya halos lahat ng ano doon naging part ng solid. Siguro talo pa rin kami. Lalong 7-0 sana yun. 7-0. Kaya pala galit ka sa Coca-Cola. Kasi sa flip top, 30K na ang TF. Dito humahasil. Samantalang sa trabaho niya sa Bicol, Eagle! 50 pesos ka per bottle! Kaya na namin uminom ng sesto lang din nakikipaglibing! Solid ng laban na yon. Ang galing din nila kay Ram at Slakwan doon. May mga galing din. Yung Bermuda at sulok.
Kasi nung nag-aral ka, puro ka beer muna at pulutan. Di mo walang kasagutan, puro ka pakaharutan. Di ka nag-aral kaya naman ngayon baon na baon ka sa utang po. Tanam mo kalaba mo malawu, tang mo kang to mga bagito na amateur kahit magsama pa sa minku lang. Dapat magal sa balutan, di ka pa ba kinikilabutan? Kami dito'y malinaw na halimo puta di na matatauhan. Masakit tong makalumang dalawang katawan yung magkakalagu. Saan sandal sa pader mga putang inabutas sa jackhammer to tagusa. Schedule. Maglalabas din kami na Peace. Yun, mensahe, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at nandyan tumatangkilik pa rin. Siyempre sa mula umpisa na nag-umpisa tong Flickporta sa buong battle rap at tira mga Pilipino na boses wala na, ninaubra. Pinipilit ko naman pero wala.